lalagyan ko ito ng 7 lapad kasi kasama ko yung mga anak ko, asawa ko. Sunod, ano pa ba? Naku, bills ko ang tataas naman, kuryente. Naku, bakit ang taas naman ito? Telepono ko, ilaw, tubig, ang bahay ko ang laki-laki. Siyam na palapad lahat? Naku, asan pa ba yung ibang listahan ko? Hala! Naku, yung ano ko, gasolina, ang dami kong lakad ngayon. 2 lapad ilalagay ko dito. Asan pa nga ba yung iba? Naku, meron pa akong natirang isang sobre dito. Tithes, offering. Wala na natira sa akin Hindi na lang kaya ako magta-tithes. Hindi na lang muna ako mag-o-offering. Kasi kung ilalagay ko ito sa sobre ng offering, ay wala na akong gagastusin. Huwag na lang. Ano ba yung gagawin ko nito? Alin Susana! Alin Susana! Bakit ba kasi ang tithes at offering pag iniisip mo? Yung pera na yan, gamitin mo na lang sa pag-asobi mo. Marami ka pang mabibili. Ayan ang dami mo pang babayaran. Huwag ka na lang kasi mag-tithes. Hindi naman nila alam yun na hindi ka nag-tithes O di kaya, hiramin mo na lang muna. Tapos, pag nakakita ka ng pera, saka mo na lang babayaran yung tithes mo. Pwede naman yun, di ba? At least nag-tithes ka. Oo nga, no? Huwag na lang kaya ako mag-tithes at offering. Akin na lang, pangasubi ko na lang itong natira, 2 lapad na nga lang. Ay, hindi, baka magalit si Lord sa akin. Ay, oo, yun, ihiramin ko na lang. Yan, pag nagkapera ko, babayaran ko. Tama ka, ayos. Babayaran ko na lang pag nagkapera ko. Aling Susana, Aling Susana, parang di ka naman nagbabasa ng Biblia. Diba? Sabi sa Malakay 3:10, ibigay ninyo ng buong ko ang inyong mga ikapo para may gagamitin sa aking templo. Subukan mong gawin ito kung hindi ko ibubuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Bakit ka ba nag-aalala? Naku Lord, patawarin mo ko. Oo nga pala, no? Sayang naman yung pagsimba ko linggo-linggo. Hindi naman ako pala. Naku, nakakalimutan ko lagi itong Word of God. Salamat na lang. Ganito na lang pala. Kasi 2 po yung aking sahod. Unahin ko palang ilalagay sa sobre ko yung tithes ko. Ayan, ito tithes ko to. Tapos ito bills ko. Itong pagkain ko. At saka yung iba ko pang gastusan, lalagay ko to sa malaking sobre. God's provision and blessings. Ganun. Alam ko, pupunin ni Lord itong malaking sobre na to. Hindi na ako mag-aalala. Kasi kapag inuna kong ibigay sa kay Lord at sa Kanya, hindi niya ako pagkukulangin. Thank you po, Lord.